wala po kayo ng app na ito, ay maaari nyo itong i-download sa Google Play Store. I-click po lamang ang plus sign button na matatagpuan sa kaliwang bahagi ng inyong screen. Doon ay piliin ang sukat na nais ninyo para sa inyong proyekto. Ngayon naman ay ito na po ang makikita ninyo sa inyong screen. Upang makapagsimula, i-click lamang po ang media. Pumili ng inyong background na gagamitin para sa inyong video. Maaaring ito isa lamang o maaaring ito iba-iba. Itapat lamang po sa marker ang inyong ilalagay na background photo. Rin pong pahabain o paikliin ang inyong background sa pamamagitan ng pag-hold and drag sa larawan. Ngayon naman ay i-click ang layer upang makita ang iba't ibang pamimilian sa pag-edit. Ang una nyo pong makikita sa hanayang media kung saan matatagpuan ninyo ang background, photos, videos, at mga clips. Kasunod naman po ay ang effect, kung saan marami kayong mapamimilian upang mas pagandahin pa ang inyong video. Kung gusto nyo pong i-enhance ang kulay nito. Kasunod ay ang overlay kung saan mayroong mga sticker doon. Next naman ay ang text. So, dito naman pwedeng maglagay ng words or kung anong nais ninyong ilagay. And lastly, handwriting. So, ito po ay free writing. Pwedeng magbilog or magsulat creatively. Gamitin natin ang text upang lagyan ng title ang ating gagawing video presentation. I-drag lamang ang arrow kung gustong paliitin or palakihin ang words. Sundan lamang natin ang tutorial sa kung paano pa mas maisasaayos ang pamagat. Lamang po na magkapantay ang background photo at ang mga salita na ilalagay para rito. Maaari po natin gamitin ang trimmer.
Para naman po sa paglalagay ng music, i-click lamang po ang audio at pumili ng nais ninyong kanta. Ngayon ay maaari na po natin itong isave. Po ang icon sa upper right. Ngayon ay click naman ang share icon. Ayusin ang resolution at finally i-click ang export. Yun lamang po at sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Till my next one. Bye!